What's up guys? Welcome ulit sa aking channel. Ay magbibigay naman tayo ng tips ngayon. Gagawa dahil monetize yung channel ko. Nagtatrabaho na tayo sa YouTube. Kaya I'm so very proud na na-monetize ako. Tsaka natanggap na yung pin ko. Kaya ano talaga, certified na tayo na nagtatrabaho sa YouTube. Kaya itong t-shirt ko na walang print ay lalagyan ko ng print na YouTube. Broadcast yourself. Yan, walang print yan. Plain black. Pero wala man tayong kagamitan, mga machine para mag-print tayo ng gamit ng para maganda tignan. Kaya mag DIY tayo, mag stencil tayo. Basic lang. Pakita ko sa inyo yung design ko. Ito. YouTube. Yan, YouTube. Dahil nagtatrabaho tayo sa YouTube ay ipiprint natin to sa gamit. Yan, like katulad yan. Dalawa to. Mag-stencil lang tayo. Ito yung sa kulay pula, tsaka ito yung sa kulay puti. Dalawa kasi ang kulay, pula tsaka puti. Kaya ikakat ito, tsaka ikakat din ito. Kaya simulan na natin, kaya pero ipakita ko muna sa inyo yung gagamitin natin na pang ukit. Wala naman tayong machine, mag DIY na lang tayo, do it yourself. So very proud tayo na nagtatrabaho tayo sa YouTube. Pakita ko sa inyo. Tiyan, dito na. Ito ang gagamitin natin ay cutter. Yan ang cutter. Kasi gagawa tayo ng t-shirt na katulad nito. Yan, ganyan ang gagawin natin. Kita niyo guys, gagawa ako ng ganyan kasi nagtatrabaho tayo sa YouTube. Kaya proud tayo na nagtatrabaho tayo bilang YouTubers. Kaya ito ang bibigay kong tips sa inyo kung paano gagawin sa bahay man lang kung wala kang pabili, gawa na lang. At ito pa yung gagamitin. Yung packing tape. Ito ang importante dito para mag-print tayo. Kaya sige, tingnan niyo kung paano ko gagawin ha. Stay tuned lang kayo. Watch and learn. Magsisimula na tayo. Ito yung unahin. Diyan.
Tapos din ang nilagyan natin ng pakingtip. Ito, dalawa. Kasi ito, ang kulay dito ipiprint ay ang pula. Kaya ang pula ito. Itong background na black, ito yung damit natin. Tapos ito yung pula, yung pintura natin na gagawin, yung tolko. Yung pula, tatanggalin mo yung pintura at dadaan yung pintura, yung tolko. At saka yung ito yung isa, ito yung kulay puti. Tatanggalin lahat ng puti dito, guys. Tatanggalin natin ang lahat para itong dalawang sila magdidikit sa pag-print natin. Pag-print natin, nandun yung puti at saka pula na. Kaya tatanggalin na natin dito, ha. Mano-mano lang to, guys. Tingnan na lang ninyo. Kaya simulan ko na. Dito. What's up? Natapos din. Yung inukit natin kanina ay natapos din yung dalawang design natin, yung YouTube Broadcast Yourself at saka yung design nila na pula. Ito yung pula. Tinanggal natin yung pula. Yan. Kasi yung stencil natin. At saka ito yung kulay puti nila. YouTube Broadcast Yourself. Kaya mag-print na tayo ngayon, guys. Andito na, naka-ready na yung damit natin. Andito. Ayan. Ayan. Kaya sisimulan na natin ang pag-prenta ng t-shirt. DIY lang to. I-print natin yung YouTube Broadcast Yourself. Kaya sisimulan ko na. Kaya kung tingnan ninyo mabuti, ha, sana yung mga certified na mga YouTubers na na-monetize na yung channel, magawa din kayo ng ganito para sa ating trabaho dito sa YouTube. Proud tayo, diba? Sige, simulan ko na. Tingnan ninyo.
What's up guys? Natapos rin. And dito na nasunog. YouTube, broadcast yourself. At saka ito pa yung isa. Yan. Yung mga solid YouTubers dyan. Dito na yung gawa ko ngayon, natapos na. YouTube, broadcast yourself. Kaya proud tayo dito sa nagtatrabaho tayo sa YouTube. Ito na yung t-shirt ko guys. Salamat pala sa suporta. Kung bago ka pa lang ay paki-subscribe ng aking YouTube channel. Dito na yung damit. Salamat sa lahat ng sumuporta. Thank you very much.